tatrabahuhin ngayon ay pagpapalit ng shockman. Yan ang pinakawarang spring na yan. Papalitan ko yan kasi sisingaw. Tapos papalitan ko ng air cleaner. Yan. Tsaka mga filter. Yung inayos ko nung nakaraan ay ito, pero okay na ngayon. Ang sira lang pala is yung cap, natanggal yung rubber niya ito. So bumili ako ng bago. Ito yun, hindi na siya nag-overflow, pero pinalinisan ko na yung radiator. So yung aking aayusin ngayon maghapon, tapos lilinisan ko rin itong sasakyan ko. Ano sabi? Shukman. لا هنا عكس. لا هنا ورا. ايوه شوف ما في. ايوه هذا شكمان. هذا انت صديق موجود؟ نعم. है बनाया वहाँ चाहे मैंने कवा बनाया सुन लो कि फोन पकड़ा हुआ ये इसका वीडियो बना रहा हूँ ana mapisaw ana mechanic ada coach. Tinas ko yung ano, ito papalitan ko rin ito mamaya. Ginagawa ko dito. Tulad yan, mayroon na naman ako nakitang sira kung bakit nagbabawas yung tubig ko sa radiator sa coolant. Mayroon ako nakitang isang, ngayon ko lang nakita to, sigurado gagawin ko na naman yan. Alam nyo kung ano yun? Yun o. Ayun. Tubo na yan, galing yan doon sa makina. Ano yung tawag yan ay output yan ng tubig. Ayan, ibig sabihin nagbabawas yan sa sobrang lakas ng pressure siguro doon. Kaya di ba nag-overflow yung coolant ko. Binilahan ko kahapon ng bagong cap, takip. Siyempre hindi na makalabas yung tubig doon, no? Yan, naghahanap naman yung tubig ng malalabasan. Ay siguro mahina na yung tubo na yan. Kasi original na tubig, kulay green pa eh. Ganyan ang bulbo eh.
Ayan, pumutok na yan. Ibig lang sabihin talagang luma na to. Yan, luma na. Kailangan ng palitan. Tatanggal ako ng ano. Kalimutan ko na kung anong tawag dito eh. Spring na to. Singo na yan, hindi napapasaya. So, tagal na naman yung gawain niya. Tagal na naman ang gagawin niya. Ako na naman ang gagawa. Pwede rito nung gumawa na walang face mask. Pag nalpadaan yung ano dyan, yung pulis, ulihin ka. Hindi ka man ulihin, eh, sasabihan ka. Papalitan ko ng bago. Ngayon ang problema ko ito. Ayan, nakatikit siya. Nilagyan ko ng ano ito. اليوم هذا بعد بكره راح انت لا هذا خذه bato. Ito ilalagay no. Swak. Waste. Diyan nilalagay yan. Yan.
cleaner. Dali lang naman to, palitan na ito ng bago. Pamata. Lagyan ng pamata. Hindi na. Malinis. Bago-bago. Ayun o. Sabay ko na to. Check ko na rin yung belt. Okay ba yung belt nito? Ayos na. So, okay na lahat to. Na-adjust ko na lahat. Nagawa ko na. Magpapalinis na. Akram. Aywa. Nasa dig Pakistani.
natin kung walang singaw. Okay, walang singaw. Good, good. Ano lang ba yung pagpapalit ng ano? Ng shockman. Shockman, yun yung connector galing sa turbo papuntang ang tawag dito? Pipe. Tawag dito tambutso.